Good afternoon everyone, my name is Rey Millada at nandito tayo ngayon sa Antel Grand Village at papakita ko sa inyo ngayon kung paano ba ginagawa ang mga bahay dito sa Antel Grand Village. Alright, watch this. Alright, good afternoon po. Ito na nga po yung nagpapakita nating sample house which is our Martina model. So nakalocate po ito dito sa Grand Oak Ridge ng Antel Grand Village with the lot area of 100 square meters. Alright, so ito na nga po guys, no, akit tayo sa itaas para makita nyo po yung view po ng Grand Oak Ridge. Actually po, ayan, so inikutan natin yung Martina model house, kung paano po ba siya ginagawa at kung ano ba yung distance or the setbacks na mayroon po dito sa bahay na ito. Ayan po, so makikita nyo po napakaganda ng ating shot kasi at saka makikita nyo din po yung loob ng yung labas ng bahay. So yan na nga po guys, na makikita nyo po yung kabuoang village po ng Grand Oak Ridge. And later on, good afternoon everyone, my name is Rey Millada and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to hit like, subscribe para mas updated po tayo sa ating house construction and the method of construction dito po sa Antel Grand Village. And for today's video, nandito ako ngayon sa Grand Oak Ridge to feature you this very nice and very tiny, small but 3-bedroom house, Alexa model, at kung paano ba talaga siya ginagawa. Alright, so this house po with the lot area of at least 80 square meters. So kung mayroon kayong lote dito sa Antel Grand Village na 80 square meter, so pwede tayong mag-upgrade po ng house which is this Martina model. Look at this. This Martina model po with the lot area of at least 80 and with a floor area of 78.95. So it has 3 bedrooms. Imagine, this tiny house has 3 bedrooms with 2 toilet and bath and a car garage. Alright, so itong bahay na to guys is ginagawa siya ng 270 working days, no? From the time na na-receive natin ang letter of guarantee from the bank or upon completion of the full payment or 50% of the price kapag deferred payment. Alright, so makikita nyo po yung facade ng house nito is a Spanish Mediterranean and with balcony and of course very detailed yung house na ito guys because makikita nyo po doon sa kanyang mga bintana, marami talaga siyang mga design. So anyway, so ang turnover namin ito doon sa ating previous video at ang purpose ng video natin ngayon is paano po ba ang house construction dito po sa Antel Grand Village and Anyana. Alright, and samahan nyo ako guys at pasukin po natin para makita nyo po kung paano ba ginagawa ang mga bahay dito. Guys, no, ito po, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano naman ginagawa itong bahay na ito guys. So dito sa Antel Grand Village and Anyana, so we are using CHB or hollow blocks. And ganito siya ginagawa guys. No, ang maganda dito sa Antel Grand Village and Anyana is during the house construction ng inyo pong bahay is ipinapakita talaga siya to see to it na black and white po yung ating company. At makikita nyo din kung anong mga materials yung mga ginagawa. And of course, yung atin pong linya ng pinaka main switch po, it's this one. At itong bahay na to guys is masilyado talaga siya na all throughout. Kumbaga yung buong houses. And yung atin pong mga pinto, no, dito sa toilet, PVC plastic po siya. So in case matalsikan ng tubig, hindi agad siya nasisira. And of course, no, dito sa likod, ay, teka sandali. Slide ko kalibag taga. Okay, dito sa likod guys, ganito po siya, no, medyo madumi talaga siya kasi ongoing ang house construction. At yung atin po mga bubo, mga gypsum board po yan siya. At ganito po talaga siya ginagawa. At least you have the idea kung paano po ba ang house construction, no, from the time groundbreaking up to the finishing. And check natin sa itaas po. Alright, no, this is the wood planks, no, na steps natin na ginagamit. Dito sa itaas
is meron na po siyang pintura. So careful tayo kasi tingnan natin yung dinaan natin guys. Wala pa pong planks. At ganito siya. Okay. Okay. So this is the second floor. So this is the one room. So makikita niyo po yung atin pong mga hamba. Ayan, kahoy siya, no? Ayan. And then yung ating partitions kapag mga small houses, this one po is mga gypsum board. At makikita mo talagang makinis ang gawa ng Antel. No, even hindi pa siya na-finish. Okay, then check natin yung toilet. Okay, mga gamit na very messy po siya. And of course, this one. So, the purpose of this video is to aware you also kung ano ba yung construction method. And ang dami nilang mga gamit guys. Ito po, yan. Yan, okay. Alright. Okay, so sa pintura naman po, no? Very particular po tayo sa sa paint. Boysen po ang gamit natin lagi. Ayan, guys. Okay, shout out kay Boysen. Daming mong benta dahil kay Antel. Okay, ito guys. Itong parang net na to, itong parang net na to, ginagamit nila ito para hindi magka-crack yung mga dugtungan. No, katulad ng mga kisame. Ito yung nilalagay nila para hindi siya magka-crack. Ayan, this one. I don't know, sila lang may alam yun guys. Pero at least, you have the idea. And dito po yung pinaka-balcony area mo for this. So actually, for this Martina model, at no, grabe po talaga ang construction nito guys, no, bago matapos ang bahay. Napakadaming mga scaffoldings. At saka delikado ang nagpapagawa ng bahay kasi syempre mataas yung, lalo na yung mga third floor. So may mga scaffoldings po sila. And of course, no, yung kalat pati, guys. Pero dito po kapag magpapagawa kayo ng bahay, sariling design, meron po tayong tatawag na construction bond. And ipapa-approve nyo muna po dito sa Antel, no? Lalo na kung may mga lote kayo dito sa amin, sa Antel Grand Village or Anyana, tapos gusto nyo po magpagawa ng sariling design. Well guys, so magagawa muna kayo ng print, ng layout, then ipapakita nyo sa office. Then once approved, saka pa po nyo i-transfer siya sa blueprint. Then dadalhin nyo siya sa clubhouse, then apply kayo ng building permit, then pay kayo ng construction bond. Alright? Okay, so minsan po ang gumagawa ng mga ganun pagsariling design po yung mga contractors and engineers. Contractors nila po. Anyway, for this house po na pinapakita ko sa inyo, ito po is kapag may lote kayo dito sa Antel na 80 square meter, so this Martina model po is pwedeng-pwede na siya doon sa inyong lote. Actually po, kapag may lote kayong 100 or 80 to 100 square meters, meron kayong apat na bahay na mapagpipilian dito. Either Martina, Sofia, Audrey, Alexa. Alright? Okay, so location natin po in Grand Oak Ridge, Antel Grand Village, boundary of Kawit and General Trias, Cavite. Okay, so kung gusto niyo po yung video nito guys, please don't forget to hit like, subscribe at mag-comment po kayo sa ating comment section para po mas updated po tayo sa atin po mga discussion. Thank you so much po and see you in my next video. God bless us all.